Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Sa araw na ito ay gagawa tayo ng mga snapping animals. So, pwede kayong gumawa ng maliit o malaki, made out of blank na papel o di kaya ay printed na paper. At yung mga mata ay pwedeng kukulayan nyo lang o gagamit nitong moving eyes. At syempre, kailangan din natin ng gunting. So, yung gagamitin natin ngayon ay itong printed na paper. At ilagay natin ito sa mesa na nakaharap yung print dito sa itaas. Tapos ay i-fold natin ito into half. Ayan. Then ay ibuka uli ito at meron tayong line dito sa gitna. Then, itong side na malapit sa iyo ay i-fold din ito hanggang sa center na line. Tapos ay gawin din ito sa kabilang side. At pagkatapos ay i-open uli ito at meron na tayong tatlong lines sa ating papel. So, ayan. So, yung susunod natin gawin ay i-fold natin uli ito into half. At galing sa side na ito, yung may fold, ay gagawa tayo ng triangle. So, i-fold itong corner na ito hanggang sa may line. Ayan. At gawin din natin ito sa kabilang dulo. So, ayan na siya yung forma natin. At dito sa bandang may opening, ay ganun din, gagawa tayo ng triangle. So, i-fold natin ito hanggang sa may line. So, the same din sa kabilang side. Ayan. So, may mga triangles tayo sa corner. Ayan. At baliktarin natin yung papel natin. At ganun din yung gagawin natin dito sa side na ito. So, i-fold ito na makagawa tayo ng triangles. At magiging ganito na yung forma ng ating papel. So, dito sa side banda, ito yung open na side. So, i-fold natin ito. Ayan. At yung kabilang side din. So, eto na ngayon yung forma natin at eto yung mga fold. So, eto yung middle na part ng papel at sa kabilang side, eto yung opening. So, ayan. So, dito sa side banda na may opening, dito sa pinaka-center ay i-cut natin ito ng mga approximately walang 1 inch. So, ganyan lang, kaliit yung cut na gagawin natin. Tapos, dito from the cut ay i-fold natin yung papel na makagawa din tayo ng isang parang mahabang triangle. So, gawin ito sa lahat ng sides galing sa may cut. Tapos, dun din sa kabila. So, eto na ngayon yung kanyang bibig. So, ayan yung mga fold. So, i-open natin yung papel. At, ayan na. Malapit na matapos yung ating snapping animal. So, kailangan lang nito ay ang mga mata. So, meron akong moving eyes dito. At, ididikit lang natin ito sa ating papel. Ayan. At itong isa rin. Okay. Ayan. So, naidikit ko na yung kanyang mga mata. At, natapos na rin yung proyekto natin. So, sana ay nagustuhan ninyo ang proyektong ito.
at bigyan nyo kami ng thumbs up at bumisita sa aming channel, mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mga videos. So, aabangan ko rin ang inyong mga komento dito sa ibaba sa mga future na proyekto na gusto ninyong gawin. At hanggang sa muli, paalam!